Happy New Year. Today is the first day of the year, January 1. May flex lang ako. Isang gift na dili naman para sa kuha. Gift to ng anak ko. Natanggap niya galing sa mga estudyante niya. Ako yung mag-unboxing kay wala siya time mag-unboxing sa kuan ng gift niya. Nang una, ito, mabigat. Pakiramdam ko ay ano, wine or kuan. Parang sungay. Yan, sungay. Grabe pa naman. Sorry. Ate ko. Kuan. Wine. Kasi mabigat bote. Next is ito. So, ito nahin ko. This is towel. May sunset towel. Pack. Ako nang di-unboxing. Wala akong permiso. Oh, ang ganda. Happy Holidays. Merry Christmas. Next, ito. Ako nag-transfer ang isa. Kaya murabag. So, may towel. Pareha. Happy Holidays. And Merry Christmas. Para sa design. Ito. Ako'y balik sa lodiri. Hindi na masulog. Okay. Pagkababuto ng anak. Ito siya. Nakita ko na. Ang laman.